Pabengi po kaya kongan kaching Kapampangan. Ngayon naman po magaros kaldo tang manok. Ay ni po gayak taming kaya katang manok balawan ko la ring kaya katamong manok kaching Kapampangan. Dapat po tunggal-tunggalan tala ring part na ning manok kasi minsan tila pong bulbul. Kaching Kapampangan, magaros kaldo ke po. Kayo po na ang ulam yung ngeni, kaching Kapampangan. I-comment ke po yung kaya kayong ulam. At no ka rin niya po mi para sin kaya katang video. I-comment niya po kaya ang comment section, kaching Kapampangan. Ating ko pong kaya, kaching Kapampangan, may invite ko po kening bale ng gobe. Ating ko pong audience, saureta po. Bakit mo ring audience ko, be? Bakit mo ring audience ko? Matitense ko kanyang kaching Kapampangan. Albayanda ako po, yok balo nung aburida yung luto ng kaching Kapampangan. Maling ka na akong talent pikeni kaching Kapampangan niya, linus-lus ko po. Manila po ini eh. Kaya po ini, Manila, linus-lus ke pargo. Ayan no. Dapat po lalako taming taba-taba ngayon niyo kasi ning kolesterol na ning manok. Kaya dapat lalako. Ay ba't pong may banloy, manok? Igayak tamo po yung kaya katampang gisa. Ba't kaya pong mag-share ng Word of God? Ngayon naman po, mag-prepare kaya pong dinner. Kening balena pong gobernador. Kaya po bisang pasabi lagi gobe. Ya, secret na mo po. Pero pang aburin na po yung kana akong lugaw. Panay-panay na akong lulus-lus ko yun eh. At yan. Yan, balo-balo. Ayan o, karakal pumila ko ang kaya o. Taba-taba. Kay bat, lamasan tayang kay kaching Kapampangan. Lamasan tayang asin, baka nita mila ko itang talataluras. Lamas-lamasin. Ano yung hinalo mo? Asin. Asin. Para mawala ang malas sa mga kakain. Kung may mga malas po kayo sa katawan, lahat ng kakainin nyo, lagyan nyo pong asin. Asin. Mawawala. Mawawala po ang inyong malas at kati-kati. Dali, tutupo ita. Deta, nung ating pong malas kimbaleyo, lagi yung itsanan asin. Asin. Budburan nyo pong asin din postiyo. Yung asawa mo. Ngayon, nung asawa nyo po yung malas, diluan mo yung asin. Asin. Lagi pong kaya asin, di na niya po king kayang sinturerang asin. Yan, oh, karayo po to. Mila ko ng malas, daring manok. Siguradong masarap ito, Gob. Shout out kay Gob. Pinaluwas pa si Kaching Kapampangan para matikman ang luto ni Kaching Kapampangan. Mamaya po makikilala niyo si Gob. Nasa meeting. Nasa ano po, kongreso. Nasa meeting siya. Tara. Okay na to.
Yan. Ngayon naman po yung bigas. Unaban po natin yung bigas Anong na bigas yan? abias na ano. Pang lalagay po natin sa lugaw. Ganyan talagang kailangan bigas. Oo. Kailangan bigas dito yung maputi talaga para makisap yung lugaw. Bakit yung brown? Pwede rin naman yun, kaso nga lang, maselan si Gob, ayaw niya yung maitim. Ah, Gusto niya yung maputi ang budhi. para makabalik. Para mabalik ako dito, makakaluwas ako ulit. Yan, okay na yung bigas. Ngayon naman, dito po tayo sa ating gagamiting panggisa. Meron tayong tangle. At saka po mga bawang, sibuyas at luya. Tara na. Dito naman po tayo sa kalan. Yan. Tara, ngayon naman magigisa na ako Kaching Kapampangan. Yan. Lagyan po natin ng taba. Yan. Bawang, sibuyas, at luya. Sabay-sabay na natin Kaching Kapampangan. Yan. Halu-haluin po natin. Lamig. Gisa-gisa. Masarap ang lugaw pag malamig ang panahon. Yan, ang bango. Amoy na amoy po ang aroma ng ating luya, sibuyas at bawang. Ngayon naman, lagay natin yung manok. Yan. Lagay po natin ang manok ni Kaching Kapampangan. Hindi po siya pwedeng ibuhos kasi may mga tubig-tubig. Tatlong manok nga po pala to. Kasi marami kami dito eh. Kaya tatlong manok po ang tinatay namin. Yan. Yan. Alu-aluin po natin hanggang sa matanggal po yung kanyang lansa bago natin ilagay yung ating bigas. Lagyan na rin po natin ng asin. Lagay ko na po yung tanglad. Ito nilagay ko na. Masarap po to sa arroz caldo. Try nyo po. Yung mga hindi pa po nakakatikim ng tanglad, masarap din po sa arroz caldo to. Sa arroz caldo, tinola, saka sa pinaupong manok. Masarap po ito. Sa mga Kapampangan po kasi gamitin itong tanglad. Yan. Takpan muna po natin. Ayan nating masingkot siya. Yan. Balikan natin mamaya. Ngayon naman Kaching Kapampangan habang panayong kung masingkot siya itang kanakong arroz caldo. Sabi ako nung wasan din ng pinggan ng gob. Baka nito sundi na tangi gob. Saya naman bagya. Bagya mo. Bagya mo. Bante, sayang yung oras. Sabi nga po, time is gold. Kung may oras pa, gawin na yung dapat gawin. Dahil ang Panginoon po, nalulugod po siya sa mga taong pagpasalamat, mga taong marunong tumanaw ng mga utang na loob sa mga taong mga ginagamit niya. Para po tayo matulungan niya sa mga bagay nating mga pangangailangan. Kaya lagi ko pong sinasabi, mga Kaching Kapampangan, ang buhay po natin dito sa mundong ito ay panandalian lamang.
Kaya panatilihin po nating makagawa po tayo ng mabuti sa ating mga kapwa. Yung pong Kaya gawin po natin ang nais ng ating Diyos sa ating mga buhay. Yan. Kumukulo na. Ayan. Lumabas na po ang kanyang katas. Pag po lumabas ng ganito, panganilwal na makanini kapampangan ng kayang katas. Katas na ning manok niyo, tang kayang taba. Panga po nilwal ng kayang katas, pwede tayo na pong kabiting, kaya katang abiyas. Pwede tayo ng kabiting kayang bigas. Yan, kabitan niya po yung abiyas niya. Saka lagyan na natin ng pampalasa yan. Eto. Yan. Dinantaan ni Magic at saka may itong Nor cubes. Pampalasa. Halo-halo. Takpan tayong pasibayong ngeni. Pang may bukal na naman bagya. E di tanin din ng sabo. Baka nita sabi-sabi ng lambuting kaya nga biyasampong manok. Na? Hello, ating kapampangan. Ate ka, dito. Hindi ng tane pong sabo. Ating pampangan. Ating pampangan. Hello. Hindi ng tane sabo kaching kapampangan. Kapatid pampangan. Yan. Ano to? Timbang ako. Tabi-tabi. Daming bat. Yan o, karakal na po paminta nga gob. Dagdagan tayo pang taba. Ay, guys, sabo. Dagdagan tayo pang sabo. Yan. Manyaman kasing masabo. Masabo-sabo. Tapos, dinantaning patis. Mamaya, lalapot to. Yan. Yan, takpan natin muli. Ayan, kaching kapampangan, dinan tayong malunggay ang kaya katanga roscaldo para mas healthy, mas manyaman niya po pangatin niya kay gule. Malunggay. Pampahaba ng buhay ang malungge. Malungge sa kapampangan. Yabe tayo kitang kaya katamo nga roscaldo. Manyaman niya yung king roscaldo kaching kapampangan. Gusto ba ni Gob yan? Favorite ni Gob to, araw-araw niyang iniinom to. Malunggay. Pampalakas ng tuhod, malunggay. Kung wala po kayong pambiling balot, pwede to. Malunggay. Malunggay na lang, makukuha lang to sa tabi-tabi. Pwede kang sa Masustansya ba kapitbahay. yan? Sobrang masustansya to. Sabi nila, sa lahat ng gulay, Yan. yan ang mas masustansya. Yes, true. Ito po ang malunggay, pampahaba ng buhay. Yan. Lagay na natin. Peng, peng, peng. Chef Boy Logro, shout out. Yan. Salamat po pala sa nag-sponsor ng aming mic. Thank you so much and God bless. Yan. Ang bango,
Naghalo-halong amoy ng tangle. At saka yung luya. Mabango sa pang-amoy ng tangle. Ayan, nagkaiwalay na yung ating tangle, Kaching Kapampangan. Ila ko yaking pangatali. Ayan lang natin na mamaga ang ating bigas. Pagka ito'y namagana, lalapot na tong kusa. Sinama ko na yung malunggay para magkulay green ang ating arroz caldo. Ayan lang natin siyang kumulo-kulo hanggang sa dumapot. Hanggang sa lumapot ang ating arroz caldo. Napakabango nito, Kaching Kapampangan. Try nyo na po ito. Sa mga nag-grave ng arroz caldo ngayong gabi, try nyo na po at siguradong mapapayami kayo nito.